Ilang mangingisda sa Dagupan City daing ang matumal na huli at bentahan ng isda. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Kakaunti hanggang sa walang huling isda. Yan ang patuloy na idinadaing ng ilang mangingisdang naabutan ng IFM News Dagupan sa Masinloc, Zambales kahapon. Ayon sa kanila, isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtumal ng pangingisda ay ang masamang lagay ng panahon na pumipigil sa mga mangingisda na makapalaot ng ligtas dahil sa babala ng heavy to intense rains ayon sa Pag-asa. Bukod pa rito, ikinababahala rin ng mga mangingisda ang patuloy na presensya ng Chinese Coast Guard sa mga baybaying dagat na karaniwang pinagkukunan nila ng isda. Dahil dito, marami sa kanilang pinipiling wag nang pumalaot, dala ng pangamba sa kanilang kaligtasan. Sa gitna ng mga hamong ito, umaasa ang mga mangingisda na mabibigyang pansin ng pamahalaan ang kanilang kalagayan at matulungan silang makabangon mula sa patuloy na paghina ng kanilang kabuhayan. Mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. Correct lang po namin po yung ating pong headline po. Ilang mangingisda po dyan sa may Masinloc, Zambales po. Ang daing po nila ay matumal na huli at bentahan po ng isda. IFM News. IFM News. IFM News.